Wala, grabe. Ito, papalain tayong kaunti. Paano muna tayo. Ito yung snow kagabi. Snow blizzard kagabi. Ayan. Papala siya. So, start to lag po ang aking car. Buti wala nang hangin. Ito yung aking car. Ito. Ayan. Ang temperatura ngayon. May minus 10. Buti minus 10 lang guys. Paalam muna ako. Nag-pick up ngayon ng basura. Balik ko lang ang garbage bin namin. Ayan. Basura. Ay, pala, ang daming asukal. Kailangan pala kasi baka may madulas. Ay. So, umumpok na siya. Naging ice block na. Oh, matigas na. Yellow na yan.
Kaya dahan-dahan kayo dyan, Chief. Oh. Morning. Mm. Okay.